Mabuhay tayong mga Pilipino! Isang saludo sa inyong mga OFWs. Welcome to Music and Heart Billionaire, presenting OFW Heart Stories. Kuya Bibo, magandang araw po sa inyo at sa inyong mga taga-subaybay. Gusto kong ibahagi rin sa inyong programa ang salimuot ng aking buhay. Tawagin mo na lamang po ako sa pangalang Janice, 36 na taong gulang. May asawa po ako at itago na lang natin siya sa pangalang Miguel. Meron po kaming 2 anak ni Miguel. Si Jen, 10 taong gulang na, at si Miggy naman ay magpipitong taon na. Isa po akong domestic helper dito sa Singapore. Halos 2 years na sa aking mga amo dito. Wala po akong masabi sa aking sinisilbihang pamilya dahil puro mababait po ang mag-asawa pati ang kanilang anak. Nakuha ko po ang loob nila, kuya, dahil nasasarapan sila sa mga inihahanda kong pagkain para sa kanila. At plano pa nga nilang i-renew na ng tuloy-tuloy ang kontrata ko sa kanila, Kuya Bibo. Pabor po iyon sa akin dahil bukod sa ako ang tumataguyod sa aking pamilya, tumutulong din po ako sa aking nakakabatang kapatid sa kanyang pag-aaral sa kolehiyo. Actually, kuya, graduate ako ng kursong education. Pero napilitan ako magtrabaho sa malayo dahil gusto ko talaga makapag-ipon para sa aking pamilya. Medyo mahirap po ang buhay noong nagtatrabaho pa ako sa isang factory at kakarampot din ang kita ng asawa kong security guard. Nagkakautang-utang kasi kami dati, kuya, noong naaksidente si Miguel sa kanyang motor. At malaki ang naging gastos namin sa ospital dahil sa naging critical ang lagay niya noon. Alam mo, kuya, pinalampas ko din ang pagtataksil niya noong panahon na iyon dahil kasama niya sa aksidente ang kanyang babae na sa kasawiang palad ay namatay dahil sa aksidente na iyon. Si Miguel naman, kuya, nalampasan niya ang kamatayan pero nagkautang kami ng malaki. Humingi ng tawad si Miguel at pinatawad ko na rin siya dahil nagsasabi naman ito na magbabago na. Matagal din na panahon na hindi pa makabalik sa trabaho ang asawa ko noon, kuya, dahil sa mga natamo niyang injuries. Lalong-lalo na at naoperahan siya sa paa. Sa madaling salita, kuya, dahil sa hirap ng buhay, nakipagsapalaran ako dito sa ibang bansa. Kasama ako sa mga kababayan natin na tinitiis ang lungkot, hirap, at patuloy na nagsasakripisyo para sa aming kanya-kanyang pamilya. Napag-usapan namin ni Miguel, kuya, na habang hindi pa niya kaya, ako na muna magtatrabaho para matutukan niya rin ang aming mga anak habang ako ay nasa malayo. Kung ako ang tatanungin, kuya, mas gugustuhin kong dito na sa Pilipinas magtrabaho. Yan ay kung sapat ang sahod at ang kinikita ko dyan. Isa kasi sa mga pinangangambahan ko ay ang pagiging babaero ng asawa kong si Miguel. Ang isa pang kinakakatakot ko, kuya, baka mapabayaan niya ang mga bata. At tama ang pinangangambahan ko, kuya. Nalaman kong matagal na palang may kinahuhumalingang babae si Miguel. At ang kanyang babae ang nagdadala sa kanya sa sugalan at paggamit ng iligal na droga. Nalulong na pala ang asawa ko sa sugal at bisyo at napabayaan niya rin ang aming mga anak. Sa kabilang barangay pa kasi ang bahay ng aking mga magulang at dahil matatanda na ay nahihirapan silang bumiyahe papunta agad sa mga anak ko. Ang nag-iisang kapatid ko naman ay nagtatrabaho din sa isang fast food chain habang nag-aaral kaya palagi siyang busy. Nalaman lang namin ang mga pinagagawa ng asawa ko noong 1 taon lang, Kuya Bibo.
At dahil nalulong ang asawa ko sa sugal, ay nagkakahirap-hirap palalo ang aming buhay. Nalaman ko na imbes na ibayad ng paunti-unti ang perang pinapadala ko sa mga napag-utangan namin, ay ginagamit niya ito sa sugal. Nadagdagan palalo kuya ang malaki naming utang noon dahil nangungutang rin siya sa ilang mga kaibigan niya. Ang aming mga anak naman ay nahihirapan din at hindi halos nakakakain dahil tuwing aalis siya ay hindi man lang ito nakakapagluto ng mga pagkain para sa mga bata. Kuya, napakasakit nang malaman ko ang mga pinagagawa niya dyan sa Pilipinas. Hindi ako halos makakatulog dahil sa nangungulila ako sa mga anak ko. Naaawa rin ako sa kanila, lalo at hindi ko sila maaasikaso. Parang gusto kong lumipad pabalik ng Pilipinas para mayakap ang aking mga anak at sila ay maalagaan ng mabuti. Nang una kong nalaman ang kapabayaan ni Miguel, ay pinakuha ko sa aking mga magulang ang aking mga anak para doon na muna tumira sa kanila at maasikaso ng mabuti. Pero kinagabihan, kuya, sinundo sila ni Miguel at walang nagawa ang aking mga magulang nang pinagbantaan sila ng masama ni Miguel. Umiiyak na sumama ang aking mga anak sa papa nila. Kahit napipilitan lamang ang mga ito matapos na masuntok ng kanilang ama ang lolo ng mga ito. Noong ipagpilitan ng aking ama na huwag pasamahin ang mga bata kay Miguel. Lubos akong nasaktan para sa mga anak ko dahil sa murang edad nila ay kailangan nilang pagdaanan ng mga paghihirap sa piling ng kanilang tatay na hindi naman dapat kahit papaano. Kung matino lamang ito ay nabubuhay sana sila ng maginawa kahit papaano dahil sa mga pinapadala ko. Hindi naman ganoon kasagana pero hindi mahihirapan ng ganito. Hindi rin pumayag si Miguel kuya sa plano kong sa mga magulang ko na sana idadaan ang mga ipapadala kong pera na kahit paano ay mabawasan ang ilang pagkakautang namin. Pakiramdam ko kuya, nagtatrabaho ako sa abroad para lamang tustusan ang bisyo ng asawa ko. Pero walang saysay ang mga sakripisyo ko dahil sa kanya lang naman napupunta ang mga pinaghihirapan ko. Mabuti nga na ang kapatid ko ay nagpumilit na mag-part-time job para kahit papaano mataguyod niya rin ang kanyang pag-aaral. Alam mo kuya, swerte sana ako na 3 years ang kontra ko rito sa abroad. At dahil maganda naman ang performance ko rito, yun nga, magtutuloy-tuloy na sana ang aking pagtatrabaho sa abroad. Pero parang ngayon pa lang ay gusto ko nang naisin na lisanin ang buhay ko dito sa abroad dahil naaawa ako sa aking mga anak. Hindi man sila pisikal na minamaltrato ng aking asawa. Pero parang ganun na rin habang pinapabayaan sila ng irresponsable nilang ama. Kaya nagpumilit si Miguel na sa kanya ang mga bata para diretso sa kanya ang pinapadala kong pera. Pero bakit ganito ang nangyayari sa asawa ko, Kuya Bibo? Napakasakit isipin na kasama niya ang mga anak namin pero kaya niyang pabayaan sila at baliwalain para lang sa kanyang bisyo. Feeling ko, Kuya Bibo, ako pa ang rason kung bakit nalilibang siya sa sugal dahil nga patuloy pa rin akong nagpapadala ng pera sa kanya. 1 taon pa ako dito kuya. Ano pa kaya ang mangyayari sa mga anak ko sa mahabang panahong yan? Tamang rason na ba ang problemang ito para iwan ko ang trabaho ko rito? Pero ano ang mangyayari sa akin? Sa aking pamilya? Posible pang makulong ako dahil sa hindi pagtapos ko ng kontrata. At paano na lang ang mga utang namin? Sa sahod ko kuya, may tinitira rin ako kahit papaano. Pero hindi iyon sapat
dahil palagi akong binabantaan ni Miguel na ipadala sa kanya ang lahat ng sahod ko. Araw-araw na lamang akong umiiyak dahil sa napakasakit sa dibdib ang nangyari sa akin at sa mga anak ko. Nakakalungkot pero naiinis din ako sa asawa ko, Kuya Bibo. Hanggang isang araw, Kuya Bibo, ibinalita sa akin ng aking mga magulang ang pagkahuli ng mga pulis kay Miguel. Ni-raid ang kanilang kuta ng iligal na pasugalan at droga. Halos ang naging reaksyon ko noong time na iyon, Kuya. Masaya pero malungkot na rin para sa aking asawa. Pero nagpapasalamat pa rin ako sa Diyos dahil ang pagkakakulong ni Miguel ang nagpalaya sa amin ng aking mga anak sa pasakit. Kinuha na ng aking mga magulang sina Jen at Miggy para doon na tumira sa kanila at maalagaan. Ako naman parang nakuhanan ng tinik sa lalamunan dahil matututukan ko na kahit papaano ang pagtataguyod ng kinabukasan ng aking mga anak. Paunti-unti nababayaran ko na rin ang mga natitira naming utang. Noong natapos ang 3-year contract ko, masaya ang naging pagsasama namin ng aking mga anak habang nandito ako sa Pilipinas. Sa kalaunan, nagdesisyon rin akong bumalik ulit sa abroad dahil kampante naman ako sa pangangalaga ng aking mga magulang ang aking mga anak. Pero bago ako umalis, bumisita ako kay Miguel sa kulungan. Nang nagkausap kami ng masinsinan, ay humingi rin siya sa akin ng kapatawaran, Kuya. Pero sinabi ko rin sa kanya na hindi na ako makikipagbalikan pa. At nakiusap ako na sana ay huwag na niya kaming guluhin pa ng mga bata. Ang dalangin ko na lang sana, Kuya, ay magbago na siya habang nasa loob ng kulungan. Ngayon kontento na ako sa buhay dahil alam kong masaya na ang aking mga anak. Kahit papaano ay natutustusan ko ang kanilang mga pangangailangan. At nakikita kong lumalaki sa mabuting mga kamay ang aking mga anak sa pangangalaga ng aking mga magulang. Kuya Bibo, hanggang dito na muna siguro ang aking maibabahagi sa inyo sa aking heart story at sa kwento ng aking buhay. Maraming salamat, lubos na gumagalang, Janice. Hindi basta-basta ang lumayo sa pamilya. Tatag ng loob at puso ang kailangan para makipagsapalaran sa ibang bansa. Pero ang higit na mahirap sa lahat ay kung makita mong mas nahihirapan ang iyong mga anak dahil wala ka sa tabi nila. Naiwan mo sila sa iresponsable mong asawa na siyang pinagkatiwalaan mo sana. Sa kabila ng lahat ng mga sakripisyo mo at paghihirap, Janice, ang naging ganti niya ay kapabayaan at ang masakla pa ay kapahamakan pa sana ng inyong mga anak. Pero ganoon pa man, kailangan mong bumangon at magpatuloy sa buhay. Kailangan mong matanggap ang mga nangyari at makapagsimula ulit para sa kinabukasan ng mga anak mo. Siguro ay mapanatag ka na rin dahil nga ay nasa pangalaga na ng iyong mga magulang. Mga taong lubos mong mapagkakatiwalaan ng iyong mga anak habang ikaw ay nasa malayo. Lagi mo lang tatandaan na sa kahit anong problema, meron tayong Diyos na makakapitan. Kaya tuloy lang ang laban sa mga hamon ng buhay. Sa muli, maraming salamat, Janice, sa pakikibahagi mo ng iyong kwento. At sa ating mga OFW na gusto rin makapag-share ng inyong OFW Heart Story, pwede niyong ipadala sa aming email sa dearheart1079@gmail.com. Sa muli, ako si Kuya Bibo
na Music and Heart Billionaire. Until next OFW Heart Story, please don't forget to click like and subscribe. Maraming salamat at magandang araw saan ka mang bahagi ng mundo.